si pupuso kami, agyaman kita kay Manong June, kan ading JMT, pinatgan yung kita umi, nga sipot-sipot, intiro, ti pagkaag mi, dito trabaho mi Manong, may katamin nga pampanog, kapo kada kita, kantayo, duwa, But ito man, please love me now, can love me with all of your heart, para madamdama, una naman, ni Kapsa nga Joseph na po. Love me now and forever. Ma'am nga pinalkang man pre, kan mabalin ka daw pakablawan ni Joseph Flores alias Boyong. Wow. Ito po kin uncle ko nga alias Ronald na ni Marwin Allen Sarmiento sa ato eh. Sarmiento, Santiago sa. Kita Naka dati nga nag-classmate kami sa jeep NC. Tapos kini kumpare mi nga Rangel Tuliao iti ni Santiago City. Nagapoda kano kini kanak nga ni Fernando Guys Jr. di Rabi Naka-tune ay na naka-Spotify da kano. Wow. Kantata ti pagpatugtog da di Rabi iti jay. Naimbang nga mo amin dita. Pagrangayan na mo ni Isabela kan tita Villa Carmen. Amin nga dungdungeg, purok 1, purok 2, ka na purok 6. No down ti purok 7. Ay kaya pabalin mo lata. Kami nga tataong purok 7 tayo ya. Hindi na dumad da. Siyempre, extension to dyan kita ito mga sityo na nga naisinang ay madunti. Populasyon da arami din nga purok 7 kasta di istorya no da kita. Ating kuha, the request ni ating Kathy, nga basol ko kati, dedicated to her BFF, Arlene Aragudo, ko na dito yung manang Darlene. Kaslang kon sa malagip di Kokoros ng Giant. It's been a while since we last, performed that bass. Matayag ti kakatawa, ta imbagam nga weekly, nga pagpakulay ni Juvie. Ay ko bagay na mo at si Kamo ko na ni Kabsat nga Judith Soriano. Ayan, thank you very much for tuning in. Talaga mo nga nangagam dito imbalikas ko ti pa nagpakulay na, pero actually hamot kaya nga po pakulay na minsan lang nga nagpakulay yung nakiktuta lang tabig lamang adet toy. Para sa ni Tatang na imbangal daw yung man Kuya June and Barong JM Kablawa man ni J-Cell Joy Castillo Ramos ti happy birthday no bigat kan amin nga kaaruba adumdum nga giti programa yo kada Domingo. God bless and more power to di Domingo nga paspasali Sonia Castillo Santiago of Italy kunanamot. Thank you very much ading Sonia for keeping us your company. Hanapay ta gito eh. Basul ko kadi ko na ni Manang Darlene, so we have to sing that one. Oh my God. Naurnungan na umorton iti ko yun. Naurnungan na. Good afternoon kini ating Bernaline Michelle Singalawa Baniaga of Bugalian proper kanda kiti anak ng nag-text na ni Kuya Harlem kanya ma. May isang kasali kada kiti dancers to into nagpapabati concert. Hindi. I'm busy kung kunana. Good PM Kuya, pakibati ako si na Mike Henry Ipak. Nang luming na nakikinig sa inyo ngayon. Request ko nga Kuya yung Naranyag Abulan. Thanks Kuya from June Ipak ng Purok 1, Mabini, Santiago City. Naranyag Abulan. Naranyag. Tulis man Kuya Chichismosa kan manang texter toy Arabiat Zeni. Nagmayaman. Naibangal daw yung Kuya Kablawa yung ni Jello. Ngamang mangan dito Laurel Cordon. Thanks Kuya. Manong naibangal daw yung manong Kablawan ni Dagiti Pamilya Jerry Doliro, Glenn Doliro, Jilan minong Hilan Doliro, Agkablao Mila Doliro, manong patugtugong man dyan kanta nga arak, nalpas tatayan di arak. Desin sa inyo sa dito kadwak, sakpay lang ka no? Naimbangal daw yung manong June, Kablao ko man ipapang ko nga madabang agar aramid ti tabukol. Kini mamang kong aglutluto ti sidaan. Kansya nga madamang amang ti salamagi apaman nagdengeg ti programa yo. Request ko man jay kawar ni Ayat agkablaaw Krisa may ti nagasikan. Ay dita nagasikan Santiago City. Manong June sa gimano gayam jay di video. 350 lang nga po.
Ti CD may 11 nga kansyon iti nilaon na. Ngam dapat ti first album may 14 sa ti lagyan na mo. Bali first album ajit. Adi first album 250, adi second album 350, adi third album Manarimaan. Thank you Ma'am Jane. Kuha naman dito yun 97 FM Sweet Radio. Ay, chat da. Rex ko man mga ating jay account on you para kin bakit ko nga agiraras ti report na i-jay school da. Aris boy dito Iwigan Cordon. Ay, anati raras nga report na monthly report. Nang baga malumimanong dyan kabla ako man dagay ikwarkada ng agmamama. Nay, ha, mayaman. Regas ko man manong jay Lana, it's me Sinbad ng Saguday Quirino. Apo, nagadala unay nga pangablao kin sunsunato dahi tang request da. Okay, nga rod, patganda ti may sabi nga request nga nagapudjay Chicago, Illinois from Hilo, Hawaii to Ay, Chicago, ba't Illinois ko na nakaado. Abaya? You know, condolence kung ano naman ni ko. Ma'am Jane kini DJ Sam. Oh, something happened. Mamwantan to. Ang tapay nga makita dahi tatata. iPad kan iPhone per day. Per day. Okay nga rod. Malagip mo dahi to eh. Anata? Pis nata, basol ko ka di. So atay? Hindi ka mo. Kita man? Para kita BFF ni Kapsat Cathy ka na tayo ting nasunata. Basolyo karuba. Nuhan yung may matangan, iti samiwen tibayag ganayat. Inton Pebrero 11 sa Jay Angelina Fiscara Cultural Center. Isang muna awan, tuno kayong awan di pagpasulan na. Diyak ninang naman, akas tu'y tinte,
ating puso nga may isa ngaglakan impaay mo apanusa awan ser-serbi na tiyak ngay nag-imparik na ngayon at tinagibi titaleken namnama nagsulbod nagbunga dagidi nga arapaa nga inta minulit tikariken sa patan no siyak tutay pumusay lagip mon tulaeng mangbiag tinaglabas ay kupine nagkalmanta naputar akanta arbis amang pasanta tinakelta nga ayat no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiag tinaglabas na'y kupine nagkalmanta naputar akanta arbis amang pasanta tinakelta nga ayat no siyak tutay pumusay lagip mong tulaeng mangbiag tinaglabas na'y kupine nagkalmantang naputar akantang arbis amang pasantang tinakeltay nga ayat tinakeltay nga ayat tinakeltay nga ayat ano mo? As requested, ngatok di pitch na. May bakit ko dandanin sa nagretiro tanuti rabi di nakmeteni kaskaso iparipiri ko pa'y dayto'y iliw ko ngayon pasi nga isnap di maganap ko ni bakit ko dun sa miten sakit na taag magalat ta uray suya tak itilana ipakat ko pa'y romansak nagpay duma ngem kaskas di nga agsagot pinagunag na naminsan nga alaw sumbro ti high blood ko pinagsikot pinggang tila at nagsusuduta pati pa nagubrak jakon masurutan takarin yung bakit ingkamatan ni paida ay ni bakit ko atrakayan ta saan meten ama patanong man patubulak no nakalikot di metlat tamang riknan turugan nagsaguro isuti pagsubad na bakit ko dandanin sa nagretiro tanuti rabi di nakmeteni kaskaso iparipirip ko pa'y dayto'y iliw ko ngayon pasi nga isnap di magalab ko ni bakit ko dan sa meten sakit na taag magalat ta uray suya tak itilana
ipakat kupay romansak nagpay duma ngem kaskas di gaag sagot tinagudeg na Naminsan nga ang daw sumbro ti high blood ko Pinalsikot pinggang dila at nagsusudutan Pati pa nagubrak jakon masurutan Takarin yung bakit ingkamatan ni Baidang Ay ni bakit ko ang rakayan Saan natin ang mapatanuman Patukulak no nakalikod di metlat tamang ritnang Turugan nagsaburo Isuti pagsubangan Patukulak no nakalikod di metlat tamang ritnang Turugan nagsaburo Isuti pagsubangan Ingat Kuya Melvin Last piece for our second set. Here is Pinal Kang Atuk Mem. Nabayag akon to'y lubungan Jakpay naramanan Jakpay naramanan Tay kun kunadaanan anam Dilin day ditatang Ay anak huwit kakadramanan Gayam tay nananam Tay tukmam Pinal Kang Ay nakitak tao Sigurado kang Ay nakitak tao makasabali mo't Ay nakitak tao Negdi balayo Intaman agi Intaman agi Intaman agi Yuli di kayo Ay anyan nga ur Ay anyan nga ur Ay anyan nga ur Nosti onegyo Nagdakel tatol Nagdakel tatol Nagdakel tatol Bektala ka sa'yo Nabayag ako to'y lubungan Jakpay naramanan Jakpay naramanan Tay kun kunadaanan anam Bilin day ditatang Ay anak huwin kakadramanan Gayam tay nananam Tay tukmang Pinal Kang Aprosak mantaso Yeah Aprosak mantaso Aprosak mantaso Puti punganyo Nagpo daw talok Napo daw talok Napo daw talok Lupot akinupin mo Guardian Nagado nga bol Nagado nga bol Nagado nga bol Sa tapan piling mo Anak nakationg Anak nakationg Anak nakationg Pisyal di barrio Jakpay naramanan Jakpay naramanan Tay kung kunadaanan nanam Bilin day dikatang Ay anak ko yung kakadramanan Gayam tay nananam Tay to mama Pinal Kang Gayam tay nananam Tay to mama Pinal Kang Dahil ang natabu, tinaglapasan iti may kaduha nga pasat programa tayo kat